Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Bicol River Basin Development Program magsisimula na ngayong taon. 2 sugatan sa pagtaob ng isang delivery van sa Libmanan, Camarines Sur. At mga tawag ng telecommunications company nagliyab. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Magsisimula na ngayong taon ang implementasyon ng Bicol River Basin Development Program. Water encashment itatayo ayon sa isang mambabata sa Camarines Sur. Narito ang report. Magsisimula na ngayong taon ang implementasyon ng Bicol River Basin Development Program. Kinumpirma ito ni Camarines Sur Representative Elray Villafuerte matapos na pagbisita ni Pangulong Bongbong Marcos noong March 7 sa probinsya. Well, malaking programa, National Government Fund, Bicol River Development Program. I think I'm mag-fund Korean loan or grant. So malaking bagay at least may maasahan ng mga Bicolano, lalo na taga Camarines Sur, na maayos yung problema sa baha. Ayon kay Villafuerte, magsasagawa ng dredging at desilting sa Bicol River upang mapalalim ito. Magkakaroon din daw ng mga dagdag na flood control infrastructures at magtatayo din ng water encashment kung saan dito na maiimbak ang tubig mula sa ilang lugar sa Albay at sa Camarines Sur. Ayon pa sa mambabatas, maaari ding magamit ang tubig na maiimbak sa water encashment facility sa irigasyon at inuming tubig. Well, doon natin lalagay yung tubig. Kasi ang problema, pagbaha ang daming tubig, reklamo tao. Pero kailangan na natin tubig inumin sa irigasyon. So dapat harness yung tubig ba, gawing tubig irigasyon, tubig inumin. Matatandaan na muli pinapareview ni Pangulong Bongbong Marcos ang implementasyon ng Bicol River Basin Development Program na sinimulan ng kanyang ama matapos ang malawakang pagbaba sa Camarines Sur dahil sa severe tropical storm na si Christine. Naniniwala rin si Congressman Elray na ito na ang magiging long-term solution sa pagbaba sa Camarines Sur at hindi na mauulit ang masalimuot na pagbabaha nitong Oktubre. Chris Novello, CSN. Dalawang sugatan sa pagtaob ng isang delivery van sa Libmanan, Camarines Sur. Sasakyan, nawalan umano ng kontrol na sanhi ng aksidente. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Maswerteng nakaligtas ang 57 anyos na driver matapos tumaob ang minamaneho nitong delivery van nitong Biyernes sa kahabaan ng Maharlika Highway, Barangay Palong, Libmanan, Camarines Sur. Ayon sa ilang saksi mula Libmanan ay patungo sana ito sa direksyon ng Naga City nang bigla na lang magwigel ang kanang hulihan ng kanilang gulong dahilan upang mawalan ng kontrol sa manibela ang driver. Ayon kay punong barangay Andy Alipante, may kargang panambak ang sasakyan. Mabilis naman ang pagtugon ng Libmanan MPS upang alamin kung ano nga ba ang dahilan ng aksidente. Samantala, agad naman na rumisponde ang MDRRMO Libmanan upang lapatan ng paunang lunas ang driver at mga sakay nito. Agad naman itong dinala sa Libmanan District Hospital. Paalala ni punong barangay Alipante sa mga motorista maging maingat sa pagmamaneho upang maiwasan ang kahalintulad na aksidente. Sa lahat po ng dumadaan sa Maharlika Highway, Palong, Libmanan, Camarines Sur, paalala po na kayo po ay mag-ingat sa inyo pong pagmamaneho. Kung kayo po ay inaantok o inaantok na, maaari pong kayo po muna ay magpahinga para po iwas po tayo sa mga aksidente sa highway. Eli Balbin, CSN. Nagkaroon ng landslide at rockslide sa barangay Patitingnan, Sangay, Camarines Sur. Ayon sa Local Disaster Risk Reduction Management Office ng Sangay, naitala ang landslide sa Sitio Garang, barangay Patitingnan, Sangay, Camarines Sur. Naitala naman ang rockslide sa Sitio Rawis ng parehong barangay kung saan malalaking bato ang humambalal sa Sangay Tiwi Road. Nang dahil sa mga pag-uulan kahapon, ang dahilan ng nangyaring landslide at rockslide. Naglagay na rin ang mga otoridad ng early warning device at pinag-iingat ang mga motoristang dumaraan sa lugar. Naalarma ang ilang bystanders at residente matapos magliyab ang tawad ng mga telco company sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Pili, Camarines Sur kanina. Kasureko, inaalam pa ang sanhi ng insidente. Narito ang report.
Nagliyab ang kumpol ng mga wire na ito ng telecommunication company sa bahagi ng National Highway sa Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur kaninang umaga. Ayon sa mga nakasaksi sa insidente, bigla na lang umanong nag-spark sa mga linya hanggang sa lumakas ang apoy. Basta po, nailing ko po sir, kunyan, may nag-spark po, tapos may gawa na siyang kalayon sa dit pa lang siya. Ang init lang po kayo sir, nag-spark lang siya sir, kaso dahil man po kami naka-response na nag-aalat lang po kami kang instruction kang visor may para in case baga pong makagamit kaming fire extinguisher. Buti na lang at hindi na kumalat pa ang apoy. Wala ring naiulat na nasaktan sa insidente. Agad din naman itong nirespondihan ng Casoreco at Telecommunication Company. Inaalam pa ng Casoreco 2 ang sanhi ng naturang sunog. Ngunit hindi ito ang unang insidenteng may nasunog na mga kawad ng telco companies ngayong Fire Prevention Month kung saan ang illegal connection at overloading ang posibleng sanhi ng sunog. Eli Balbin, CSN. Good news sa ating mga mamang tsuper at mga motorista dahil may panibagong rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo simula bukas March 11. Ayon sa ilang oil companies, 90 centavos ang inaasang rollback sa kada litro ng diesel. 1 peso and 70 centavos per liter naman sa gasolina habang 1 peso and 80 centavos per liter naman sa kerosene. Ito na ay kalawang sunod na linggong tapya sa mga produktong petrolyo. Ayon sa Energy Department, ang big-time rollback ngayong linggo ay dahil sa build-up sa stockpile ng commercial oil sa Estados Unidos. Nakahila pa dito ang paglakas ng piso kontra dolyar. Magiging epektibo ang big-time oil price rollback alas 6 bukas. Higit sa 2,000 residente ng Gainza, Camarines Sur na naapektuhan nitong bagyong Christine, benepisyarya ng AX ng DSWD. Narito ang ulat ni Marge Serico. Totally wash out ang bahay ni Maura Espirito ng Gainza, Camarines Sur noong nanalasa ang severe tropical storm na si Christine nitong Oktubre. Isa kasi ang kanilang bahay sa mga binaha dahil sa naturang bagyo. Pigana ng trapal si Atop, tapos si Sarong Lado, pikurtinahan ko lang. Ang gani yung tirong si Arong po, was out nga ni si Lanog sa si Atop. Talagang klimado. Kaya naman laking tuwa ni Maura na isa siya sa mga nabinipisyuhan ng Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS ng DSWD at ng Provincial Government ng Camarines Sur. Ibibili daw niya ng mga gamit at iba pang kinakailangan para maayos ang kanilang munting tahanan. Kung ibabakal ko ng plywood doon sa Kabatan Lado para bilog rara si Arong. Pasalamat ko kay Gob, Elreta, maanong girarin sa Kuyang Harong, mabibilo. Ayon sa DSWD at pamahalaang panalawigan ng Camarines Sur, higit sa 2,200 ang nabinipisyohan ng AICS kung saan karamihan sa mga ito ay partially at totally damaged ang bahay dahil sa nagdaang bagyo. Aram po namin na kamo talaga ang partially at totally damaged nung nakaraan Typhoon Christine. Ako po, aram ko man po noong October, November pa yung Typhoon Christine. Pero syempre, bilang programa ng national government, marami pong mga kailangan daanan. Kamo po bahala anong gigibuhonin do sa kwarto ng ini. Naiintindihan po namin na grabe po nangyari and we are here to help. Nagpapasalamat naman si 2nd District Representative El Rey Villaparte kay Pangulong Bongbong Marcos at sa DSWD sa tulong sa mga naapektuhan ng bagyo. Kadakon kita tinagihan na problema ka nakaaging bagyo pero salamat sa mahal na Diyos. Yaon pa man kita giraray. Binagyo kita ng grabe ni Christine. Nag-eswerso po kami ni Gob Luigi. Kaibangan ng Tipuan Gainza na hinagad namin kay Pangulo kahit papano makatabang sa mga naapektuhan kan bagyo. Marge Serico, CSN. World Wildlife Day inobserba sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur. Aktibidad, layuning maitaas ang antas ng publiko sa kahalagahan ng kalikasan. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Pinagdiwang sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur ang wildlife celebration nitong weekend. Nagkaroon ng parada na nilahukan ng iba't ibang barangay, mga kabataan at mga mag-aaral. Naghandog din ng musical play ang mga estudyante at ipinakita sa mga manonood ang kahalagahan ng kalikasan. Ayon kay Alma Prado, head ng Menro Libmanan, ito ay isang pagkakataon upang maitaas ang pag-unawa at kamalayan ng publiko pagdating sa kalikasan.
So itong World Wildlife Day ay pagdiriwang para bigyang tuon yung kamulatan ng ating mga kababayan para patuloy na protektahan, pangalagaan ang ating kapaligiran. Lalong-lalo na ang ating kagubatan na kung saan ito'y tahanan ng ating mga buhay ilang o yung wildlife. Sa pinaabot na mensahe ni Carla May Butial, estudyante ng San Juan National High School, dapat ang pagbabago ay magsimula muna sa sarili. If you want change po talaga, dapat po mag-start po muna siya sa sarili natin. And like, mag-start po tayo sa mga basic na gawain, like protecting the nature po. Giving importance lang po sa nature. Yun po yung magiging parang ambag po as a student. Sa mensahe na pinaabot ni Mayor Jess Camara, malaking kahalagahan na pangalagaan at protektahan ang kalikasan. We conceptualize the celebration which themed as Melodies of the Wild, a celebration of life para yung mga ating kabataan especially at yung ating mga stakeholders malaman nila na yung kahalagahan kung paano natin pinoproteksyonan yung ating mga endangered species, yung mga nabubuhay natin sa kagubatan, sa karagatan, para pakinabangan ng mga susunod pang saling lahi. Eli Balbin, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos babalo sa pagtitiwala.